بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mga kaibigan, mga kapatid, sa aking mga kapatid na patuloy na sumusubaybay sa ating programa, ganun din sa ating mga kaibigan at kapatid na nakikinig, kasalukuyang nanonood at nakikinig sa atin sa Facebook. Dalangin ko kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na nawa'y kayong lahat ay nasa matiwasay at mapayapang kalagayan. Uh, pangalagaan na wa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa anumang karamdaman kapahamakan at patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa landas na ito. Uh, ngayong mga kaibigan, mga kapatid, isa na namang mahalagang paksa ang ating tatalakayin, mga pagsap na may kaugnayan sa ating relihiyong Islam, na no? mga katuruan, mga aral sa relihiyong Islam na ating tinatalakay ng sa ganon ay nakukuhaan natin ng aral at nakakapag-reflect tayo No, nang sa ganun ay ating naisa sa buhay, sa realidad nating uh, pamumuhay. Ang paksapo natin sa maiksing oras na ito na naway maging kapakipakinabang ay ang paksapo uh, hinggil sa tinatawag o naririg nating salitang baraka. Al-baraka. No? Ibig sabihin, tatalakay natin sa paksa na ito, itong uh, barakah baraka, na kung saan isinasalin sa Tagalog na pagpapala. No? Pagpapala. Ngayon, ano nga ba? No? Ilan sa mga ating tatalakayin sa pagsana ito, ano nga ba ang kahulugan at diwa kahigitan ng baraka? Ano yung sense kapag sinabi natin ang bagay na ito ay may baraka? Ano yung dinudulot niya? Masya Allah. Ganon din na tatalakayin din natin yung mga asbab. Asbab na sa pamamagitan, mga dahilan na nagiging mga gawain na nagiging dahilan upang malagyan magkaroon ng baraka yung ano pa mang bagay mga ano pa mang bagay katulad ng ari-arian ang ating gawain ang ating kaalaman ang ating buhay ano pa mang bagay na ating tinataglay ibig sabihin ano yung mga gawain mga kaibigan mga kapatid na kapag ginawa natin ito mga dahilan na ito ay nilalagyan nagkakaroon ng baraka, ipinagpapala ang ating ang mga bagay na ito na ating tinataglay. Napaka halagang pagsapo ito mga kapatid sa totoo lang. Big sabihin kinakailangan natin lagi tayong humihiling kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na lagyan nawa ni Allah ng barakang ang lahat ng ating lahat ng ating tinataglay, ang ating buhay, ang ating mga gawain. Kaya itong paksa na isinulat ng isa sa mga dakilang scholar, mga ulama natin sa Saudi. Anong sabi niya? Fa innahu yanbaghi lil muslim an yas'al Allah tabaarak wa ta'ala an yubarik lahu lahu fi 'ilmihi wa 'amalihi. Nararapat sa isang muslim na siya ay umihiling kay Allah subhanahu wa ta'ala na naway lagyan niya ng baraka, pagpalain niya ang kanyang ilm, kaalaman, ang kanyang amal, ang kanyang mga gawain, ang kanyang oras, subhanallah, ang oras, ganun din na natin, Ya Allah, lagyan niyo po ng baraka ang aking oras. Nang sa ganun, may isagawa ko to sa iyong ay uh, ikalulugod, subhanallah. Wa malihi, ganun din sa, ang ating mga kayamanan, ari na wilagyan niya, ni Allah subhanahu wa ta'ala ng barakan, nang sa ganun, ay magamit din natin sa ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi lihi wa awladihi, at nawilagyan din niya Allah subhanahu wa ta'ala ng baraka ang kanyang pamilya at ang kanyang mga anak. Wa fi dunya wa akhirati, ang kanyang, la, ang kanyang buhay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Subhanallah. So narapat sa isang Muslim na laging na nananalangin kay Allah Subhanahu wa ta'ala na naway pagpalain niya ang kanyang buhay no dito sa mundo higit lalo sa kabilang buhay na kung saan doon natin makakamtan ang walang hanggang tagumpay at ito ang pagpasok sa paraiso paraiso insha Allah ta'ala wa an yahrisa 'ala asbab allati tustajlabu bihal barakah at nararapat din sa isang muslim na siya ay uh, nagiging uh, nagsusumikap na gawin niya, masa, maisabuhay, maisagawa niya ito mga asbab na nabanggit ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at ganun din sa Quran na kung gagawin ng isang muslim ay nagdudulot ito ng baraka. Ibig sabihin, nagkakaroon, nalalagyan ng baraka yung kanyang buhay, yung kanyang gawain, yung kanyang ari-arian, and so on and so forth. Ngayon po mga kaibigan, mga kapatid, no? Una nating tatalakay, ano bang ba kahulugan ng baraka? Sabi ni uh, Imam o Sheikh ar no Al-baraka hiya thubutul khairil ilahi fi Ang baraka, sabi niya, na kung saan, bagamat tina, tina-translate natin sa wikang Tagalog ng pagpapala, do? No? biyaya o di kaya pagpapala, ang kahulugan, ika ng ating mga ulama, ng baraka, ito yung pananatili ng kabutihan sa isang sa isang uh, sa isang bagay no big sabihin nagdudulot ng kabutihan itong bagay na ito kapag mayroong baraka nilagyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng baraka nananatili yung kabutihan ng, ng bagay na ito, nagdudulot ng kabutihan kapag ang isang bagay, kaalaman, gawain, salapi, ari-arian, ay kapag may baraka, ay nagdudulot ng uh, kabutihan, nagiging kapaki-pakinabang, subhanallah. No? So yan ang ibig sabihin ng baraka na kung saan sabi niya, fal <coughs> baraka tumahallat fi kalilin illa kathur wala kathiri wala, wala kathirin illa nafa' na kung saan sabi niya, ang baraka kapag ang baraka, ay napaloob sa isang bagay, sa isang bagay na maliit, no, nagdudulot dito na kung saan dumarami. Kahit ito ay maliit, pero dahil nilagyan niya Allah Subhanahu wa Ta'ala ng baraka, dahil maaring ang isang tao ay matakwa, may takot kay Allah, nagawa niya yung takwa, ay nag-nagig di na pinaparami ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Odi kaya marami, mar marami siyang tinataglay na salapi no? Mayaman ang tao pero subhanallah ginagamit niya sa kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala ilan na kung saan ito ay nagdudulot ng kapaki-pakinabang, napapakinabangan, no? Napapakinabangan. So na nagiging mabuti sa tao, sa taong tinataglay niya ang isang bagay na kung saan ginagamit niya sa kaluguran ni Allah kaya nilalagyan ng ng baraka ni Allah subhanahu wa ta'ala na kung kung ito ay maliit, pinaparami, dinadagdagan ni Allah, no? Halimbawa, Kayamanan, kahit maliit, nagbibigay siya ng sadaka, no? Ay, dinodoble at lalo pang dinadagdagan ni Allah Subhanahu taala. Odi kaya marami siya, marami siyang tinataglay, kaalaman man, odi kaya salapi, pero ginagamit niya sa uh, ikakalu, ikalulugod ni Allah. Odi kaya nagtina isinasakatuparan uh, niya yung mga obligasyon niya pagdating sa mga ari-arian, kayamanan, ito ay nag nagbubunga ng ng pakinabangan, napapakinabangan. Dahil ang ibig sabihin mga kapatid, may mga subhanallah, may mga bagay, may mga ilan waliyawdubila, na mayaman sila o dike, marami silang tinataglay na mga kinang ng mundo pero hindi nagdudulot ng kabutihan, hindi nagiging, pakina, hindi nagiging kapakipakinabang bagkos minsan ang bilis mawala. No, ang bilis mawala ng mga bagay na kanyang tinataglay dahil hindi nilagyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng baraka. Ngayon, sabi ng ating sheikh, Tandaan na ang pinakadakila, pinakamalaking uh, uh, nagbubunga ng baraka ay ang paggamit nito. Sa lahat, ano pa mang tinataglay natin ay kung ating gagamitin sa ta'a pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na ang natin dyan ay ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga sahaba na kung saan hum a'vamun na si kuyaman bitakwa wala wazimiha na kung saan ang mahal na propeta ang sila, ang mga, at ang mga sahaba pagkaraan ng mahal propeta ay sila ang pinakadakila, pinakamainam sa mga nilalang na kung saan sila ang lubos na gumagawa naksasabuhay ng takwa, takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya makikita natin na 'yung baraka ng kanilang pamumuhay, naging buhay dito sa mundo ay napaka napakamubarak, ipinagpala dahil sila ang lubos, sila ang na at, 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 sila ang higit na matakutin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ganun din na sila ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala at sa sino mang mga mabubuti at matutuwid na alipin sa, sa tungo sa kabutihan wal liha at sa pinaka pinakaugat ng baraka na ang Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala no, na kung saan ang Quran ang Quran na isinabuhay no uh, ipinarating ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at ginampanan din ng mga sahaba ridwanullahi alaihim mismo ang Quran ay inilarawan ni Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay mubarak kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadakkara ulul albab ibig sabihin uh, aklat itong uh, Quran na ipina, ibinaba namin sa iyo o Muhammad ito ay mubarak nila, nilagay namin dito ito ng, ng napakaraming baraka. Ito ay mubarak, pinagpala. Wali at liyad ayatin ayat yun sa ganun sila ay ay nagninilay-nilay. No? Nagninilay-nilay sa mga napapaloob na mga kautusan, mga pinagbawal o ano pa mang mga kabutihang napapaloob sa Quran. Kaya ang mga ang mahal na propeta sa salam at ang mga sahaba ay sila ang libo, lubos na pinagpala dahil isinabuhay nila ang lahat ng napapaloob sa Quran. Ngayon mga kaibigan, mga kapatid, no? Tatalakay natin yung mga asbab, mga gawain na nagiging dahilan na kapag ginagawa ito ng isang tao ay nagdudulot ng baraka sa kanya. Masya Allah. So may mga asbab, may mga gawain. No? Is, uh, tandaan natin ito at sa ulo natin, mga kaibigan, mga kapatid. Una, nanabagit ng ating sheikh, Takwa Allahi Azza wa jal. Allahi azza wa jal ang pagkakaroon ng takot kay Allah subhanahu wa taala itong takwa ay sinasalin sa, uh, wika, sa wikang tagalog na takot pero ang pinakakahulugan ng takwa na ayon sa uh, nabanggit ng ating mga ulama ay imtithalul awamir wajtinabun nabun nawahi no? ang pagsunod sa mga ipinagutos ni Allah at pag-iwan pag-iwas pagtanggi o di kaya pag-iwan, pag-iwas sa mga ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ikaw ay gumagawa ng mga gawain ipinagutos ni Allah, lalong-lalo na ang pagsamba, at iniiwan mo ang mga ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala lalong lalong na ang shirk pag iwan sa ang, ang hindi pagsasala ang pagririba ang zina at iba pang mga ipinagbawal tunay na ikaw ay mayroong takwa takot kay Allah subhanahu wa ta'ala ibig sabihin mga kapatid kapag may ang isang tao ay mayroong takwa ay binibigyan siya, pinagpapala siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanyang buhay na ay nagiging mubarak, na nagiging mapagpa, uh, ma, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din naman na kapag may, wala tayong takwa, No, iniiwan natin yung pagsunod kay Allah at mas at ginagawa natin yung mga ipinagbawal ni Allah ay napapalitan ang barakan ng ano ng kaparusahan. Ano sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Araf verse 96? Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alayhim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sa so, anong sinabi ni Allah kung ang isang isang pamayanan, sambayanan o isang lugar ay sila ay naniwala, amanu, sumampalatay kay Allah, na nagkaroon sila ng takwa, sinabuhay nila may pinagutos ni Allah, ang minsay sa kanila ng mga sugo, ang mga pinagutos sa kanila ng sugo at uh, pinagbawal nila, iniwasan nila ang mga pinagbawal ni Allah, anong igaganti pala sa kanila ni Allah, La fatahna alayhim barakating minas samai wal ard, bubuksan namin sa kanila ikan ni Allah ang mga pintuan ng mga barakat sa kalangitan at sa kalupaan walakin kadzabu fa akhadnahu bima kanu yaksibun subalit kapag sila ay nagpagsinungaling hindi nila isinabuhay mga ipinagutos utos ni Allah bagko sila ay gumagawa ng ng, ng mga ipinagbawal no ng mga harang ipinagbawal ay sil makakamtan nila ang ma ang mahabding kaparusahan ikan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, nabanggit ng ating mga ulama na nagdudulot ng baraka at ito rin ay pinakamahalaga ang dua mga kapatid. Ang dua. No, ang baraka kay kanino na natin hinihiling kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ta tayo humihiling ng baraka dahil si Allah Subhanahu wa Ta'ala nagbibigay ng baraka. Allahu Akbar. So, isasa nagdudulot no ng baraka ay lagi tayong nabanggit natin kanina na nararapat sa isang muslim na laging uh, humihingi ng baraka kay Allah Subhanahu wa ta'ala. na nananaw Allah pagpalain niyo po ang aking buhay dito sa mundo, ang aking kaalaman, uh, ang aking uh, kayamanan, na lagi na nawa ni Allah Subhanahu wa ta'ala ng baraka. Ang hal na propeta sallallahu alaihi wasallam sabi ng ating sheikh وقد علمنا النّ وقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء بطلب البركة في أمور كثيرة تندعى صب na na tinuro ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ng dua na panalangin na paghingi ng baraka sa na kalagayan no? Tinuruan tayo kung, kung pag na natin ng mga hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, matutunghayan natin na napakaraming mga kalagayan na kung saan ang mahal na propeta ay laging nagdudua ng baraka. Laging nagdudua panaw ay pagpalain ka, pagpalain nawa. So nararapat sa isang muslim no na isa buhay uh, tagbaritot, tularan natin ang mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam. So may mga dua halimbawa na binanggit ang ating uh, ating mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam o di kaya mga kalagayan na dapat tayong nagdudua kay Allah subhanahu wa ta'ala na nawi lagyan niya ng baraka. Halimbawa, sabi ng ating Sheikh, فَقَدْ عَلَّمَنَا أَنَّ دُعُوَ لِلْمُتَزَوِّجِ Tinuruan tayo ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag mayroong ikinasal ay nagdudua tayo sa uh, sa nag sa ikinasal na nawa'y lagyan pagpalain nawa ni Allah subhanahu wa taala ang kanilang pagsasama. Ito ay mashhoor na palagi nating naririnig na kapag may kinakasal ano yung duang binabanggit natin? Barakallahu lakuma wa baraka alay alaykum wa jama'a bainakuma fil khair, no? Uh, wajam abay na Naway, kair na wai pagpala inawa kayo ni Allah kayong dalawang nagsama ikinasal pagpala inawa kayo ni Allah subhanahu wa taala pagpala inawa ang inyong pagsasama at ipunin nawa kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kabutihan na kung saan kapag may barong barak, mayroong barak ang pagsasama ay nagdudulot ng kabutihan nagdudulot ng kabutihan maaaring nililigtas kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kapahamakan o di kaya hindi pagkakaunawaan o di kaya mga karamdaman o di kaya hindi uh, mga kalagay mga pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala so tinuruan tayo ng mahal na propeta na kapag may ikinakasal, no, nagdudua tayo sa, sa taong uh, ikinasal. Ganun din na nabanggit din sa maraming hadith na tinuruan tayo ng mahal na propeta salam, na ipagdua natin ang ating kapatid na nagpakain sa atin. Halimbawa, nag, naghanda siya ng pagkain no? at uh, yes, bilang sadaka ay magdudua tayo na kapatid pagpalain nawa No, ang iyong uh, ang iyong ginawa, ang iyong ginang pagpapakain at pagpalain nawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang uh, ang iyong ka, ay ang iyong kayamanan, ng iyong ari-arian palitan nawa sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kabutihan. Kaya nabanggit sa isang hadith, Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. O Allah, no ito yung uh, isang hadith na may nagpakain sa uh, mga sahabang pinagdua sila ng mahal propeta, o O Allah, pagpalain mo po nawa ang ano pa mang ipinagkaloob mo sa kanilang risk? panustos, wag firlahum, patawarin nyo po sila, warhamhum, kahabagan nyo po sila, subhanallah. Yan ay mga dua ng mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam. Ganun din na tinuruan din tayo ng mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam na tayo ay magdua, mag humingi ng baraka kay Allah sa ating mga pagkain no sa ating mga mga pagkain na naway lagyan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng barakah. tulad halimbawa yung dua ng mahal propeta Allahumma barik lana fi o Allah pagpalain nyo, nyo po nawa sa amin itong mga itong mga rigs mga pagkain pinagkakaloob nyo po sa amin ganun din na nabanggit din sa isang ilang hadith no nakapag ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay uh, iniaabot sa kanyang isang sanggol o kay isang bata o isang anak ay nagdudua siya ng baraka sa kanila subhanallah ganyan ang mahal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam napaka mapagkumbaba napakabuting tao no uh, kapag dumarating sa kanyang bata, misa dinadala niya at nagduduat sa, sa batang ito, sa mga batang binubuhat niya ng baraka, pagpalain na, inaw at ito'y napakarami. Halimbawa, si Ibn Abbas, na nung siya ay binata, nung siya bata pa, pinagduan ng mahal na propeta, sallallahu alayhi wasallam sallam. At ganun din, minsan, ang mahal na propeta, sallallahu alayhi wa sallam, kapag mayroong isang sahabi na uh, lumago yung kanyang uh, ari-arian, at nagpapakain siya ay nagdudua sa kanya ang mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam at napakarami pa napakarami pa subhanallah ganoon din mga kapatid ikatlo na nabanggit ng ating mga ulama na nagdudulot ng baraka ay yung pagbibigay sadaka mula sa ating mga ari-arian subhanallah no yung pagbibigay sadaka no maliit man o malaki Minsan kasi may, may ilan, no? Pauman hindi nila naunawaan na ang pagbibigay lang charity is yung zakat na obligado. Mayroon po tayong tinatawag na sadaka. No, na walang limitadong kayamanan sa abot ng iyong makakaya. Ano pa mang ibinibigay mo, malit man yan, malaki, lahat yan isinusulat. No, itin, isinusulat ng mga anghel at ano pamang mang ibinibigay mo, ay ito ay aanihin mo. Ipa, para mong ipinapadala sa akira na yung aanihin, subhanallah. Anong sinabi ni in Allah? Inna Allah la yuti muhsinin. Tunay na si Allah, hindi niya sasayangin ang gantimpala ng ano pa, sino pa mang mapaggawa ng kabutihan. Wa may ya'mal ya mithqala dharratin khayrayyara. Sino mang gumawa ng kahit katiting na maliit na bagay ib ga, gagan pala makikita niya ito sa kabu, kabilang buhay at gagantimpalaan siya sa kanya rito gagantimpalaan siya ni Allah Subhanahu wa taala ano sinabi ni Allah wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur razikin ano pamang ibinibigay nyo iginugugol nyo mula sa inyo mga riyan fahuwa yukhlifu pinapalitan to ni Allah Subhanahu wa taala ganun din na sinabi ng mahal na propeta ma naqasat sadaqatum min mal hindi nababawasan ang mga ari-arian sa pamamagitan ng sadaka. Hindi nababawasan, hindi lang natin naunawaan ng diwa ng sadaka. Subhanallah. No? Na ang diwa ng sadaka, kapag ikaw ay nagbibigay, huwag mong isipin na ito ay hindi papalitan ni Allah, papalitan ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sinabi ito ni Allah, binanggit niya Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na sa pamamagitan ng sadaka ay nilalagyan ni Allah ng baraka ang iyong kayamanan at pinagpapala ni Allah subhanahu wa ta'ala no, ganun din sa hadithul Qudsi na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kala Allah tabarak wa ta'ala ya adam angfik angfik alayka o anak ni Adam gumugol ka sa landas sa aking landas ay papalitan ko rin sa iyo ta papalitan ko rin sa iyo bibigyan din kita ng panustos subhanallah no? so ito yung sada ka mga kaibigan na ano pa mang mga ibinibigay natin no ay Uh, para ito ay nag-aanihin uh, natin ito sa kabilang buhay kaya nga nabanggit ay isang hadith na sabi ng mahapopeta ang anak ni Adan para ang lagi mong naririnig sa kanya mali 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 ang aking ayamanan, ang aking ari-arian lubos niyang minamahal ang kanyang mga kayamanan subalit hindi niya naunawaan hindi niya alam na sa kanyang mga ari ang tanging magiging kapaki -pakinabang sa kanya ay ano pa mang pinapadala niya sa kabilang buhay Allahu Akbar Bukod pa doon, maaring nagagamit niya sa kasuotan, makamundong bagay. Subhanallah. So, kailangan tayo, tayo ay nagninilay-nilay. No? Na, uh, minsan, nagkakaroon tayo ng palaisipan na lilisanin natin ito ang mundo, pupunta tayo sa kabilang buwan. Dapat meron tayong mga gawain na ipinapadala doon na ating aanihin para sa ating mga, mga sarili. Ikaapat, mga kapatid, ito mahalagang pagsadi na nagdudulot ng baraka. At ito ay sa mga tujar, no? na mga nagtitinda mga uh, sellers okay mga nagtitinda na ibig sabihin dito sabi ng ating Sheikh as fil mu'amala, no ila ilakhir maqal ibig sabihin yung magigig makatotohanan sa pamanininda pangangalakal no kapag, kapag ikaw ay nagkabilang uh, ka sa ito ay napakarami sa atin no nagtitinda uh, uh, pat, kapag ikaw ay sadik, makatotohanan hindi sinungaling no uh, hindi ka madaya no ay nilalagyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang baraka ang iyong paninda. Subalit so, kapag ikaw ay nanloloko, nandaraya, nagsisinungaling sa mga bumibili sa iyo, maaring nakakamtam mo, nakakabenta ka, pero walang baraka yun. Napakabilis mawala o di kaya bukod pa doon mayro kang pananagutan, mayro kang kaparusahan at hindi mo naramdam na parang napakabilis mo dahil uh, iniangat, tinanggal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang baraka dahil sa iyong pagsisinungaling. Ito ay nabanggit sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam Ganun din na ikalima, qadaw amal wa tijarat fi awalin nahr Subhanallah, yun daw sabi ng ating, mahal, ng ating, mga, ng ating ulama, ay kabilang din sa gawain na nagdudulot ng baraka, ay yung uh, pag, uh, paggawa ng ano pa mang gawain, panininda sa unang bahagi ng umaga. Sa umagas, sa araw, pag uh, kinabukasan, halimbawa, pagsikat ng araw. Yan yung mga oras na pinagduan ng mahal na propeta na dapat ang isang muslim di dyan natutulog, hindi tinatama dahil itong gawa, yung mga gawain dyan ay pinagpapala. May baraka. Dahil mismo ang mahal na propeta sabi niya, Allahumma barikli umati fi bukuriha o Allah, no, pagpalain niyo po sa aking umma ang, ang, ang mga oras, panahon nila sa umaga. sa, sa umaga no? So ito ay ah uh, sabi ng ating mga ulama, isang batayang katibayan, na yung mga pa pagiging maaga sa mga paggawa sa umaga, no ay ito ay uh, uh, nilalagyan no? nagiging mubarak yung mga gawain dito. Kaya daw nabanggit sa ibang hadith na minsan ang mahal na propeta, kapag siya ay magpapadala ng isang grupo na may gagawin silang gawain, ay papadala niya sa nahar sa unang bahagi ng umaga. Dahil yan ay naunawaan ng mahal na propeta na ito ay uh, baraka hanggang sa may nabanggit na hadith na yung uh, inutusan din pinayuhan din ng mahal na propeta na sa unang uh, unang bahagi ng umaga ay doon siya gumawa ng paninindah hanggang sa nakita niyang dumarami yung kanyang mga uh, mga nabebenta subhanallah dahil nga doon sa payo ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ikaanim din mga kaibigan mga kapatid na nagdudulot ng baraka ay ittiba'u sunna fit ta'ami wa sharab no ang, ang pagsunod sa sunna sa pagkain at pag-inom halimbawa Marami tayong uh, maraming itinuro sa atin na mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Mayroong adab po mga mabubuting asal sa pagkain at pag-inom. At na kung saan minsan ang mga adab dito ay kapag ginagawa natin ay nilalagyan ni Allah Subhanahu wa ang baraka ng ating mga pagkain, ang ating mga inumin. Halimbawa, nabanggit na yung pag, uh, pag uh, pagkain ng salo salo no pagkain ng salo-salo, pagsambit ng bismillah, no? Ayun ni eh, kabilang sa nagdudulot ng baraka sa ating mga pagkain. Kaya nga mayroong isang hadith No, na sinabi nila sa mahal na propeta sa Losal, may ilang sahaba, Ya Rasulullah, inna naakul wala nashba, o, mahat, o ma ni Allah, tunay na kami ay kumakain, subalit so, hindi, hindi kami nabubusog, bakit ganun? No kumakain kami pero hindi kami nakakaramdam ng pagkabusog. Anong ano kaya ang dahilan o oh, mahal na propeta? Anong sabi niya? kung ta'kulu ta'kuluna mutafarriqin. Maaring ang dahilan niyan kayo ay kumakain ng uh, hiwa-hiwalay no ibig sabihin ay yung pag, uh, pagsasalo sa so pagkain ng sabay-sabay ay kabilang yan sa itinuro ng mahal na propeta sa salam na adab kabuti ang asal sa pagkat paginom na kung saan nagdudulot din ng ng uh, baraka no nagdudulot ng baraka so yan ay ikaanim na gawain dahil na magdaging dahilan upang magkaroon ng baraka yung ating mga tinataglay halimbawa pagkain at mga inumin panghuli dito mga kaibigan mga kapatid na ماتتلاكي. أي من أسباب حصول البركة استخارة المولى جل وعلا في الأمور كلها مع الإيمان بأن ما يختاره الله لعبده خير مما يختاره, يختاره لنفسه في العاجل والآجل no? كابيلاند صاب pa uh, magdudot ng barka is yung pag-iistikhara kay Allah subhanahu wa ta'ala. na gabayan, gabayan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mabuting uh, desisyon, mabuting uh, pagpipili. Kasi ang tinatawag na istikhara, minsan, mga kaibigan, mga kapatid, may kalagay na minsan ang lalaki, babae o kay lalaki na nandun siya sa dalawang kalagayan naguguluhan siya kung ano yung desisyon. Mayroong isang senaryo na hindi niya alam kung ano yung pagpipilian niya. Mayroong pong itunuri sa atin na pag-iistikara, no, pagsasala ng dalawang raka, sala isti, magsasala ka ng dalawa, dalawang, uh, dalawang raka, pagkaraan ay isasangguni mo kay Allah SWT ang iyong, ang iyong kalagayan at hilingin mo kay Allah na gabayan patnubayan ka ni Allah SWT na doon sa ano, yung baga, yung desisyon na makakabuti sa iyo. Yan ang tinatawag na pag sasala ng istikara na way pa ipatnubay, ipagkaloob sa iyo ni Allah yung mabuting desisyon sa dalawang bagay na hindi mo alam kung alin ang makakabuti sa iyo. Mar may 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 uh, mahabang dua yung nabanggit uh, dito, no? So kung hindi mo kayong Arabi kahit sa lingguwahe mo, sa lingguwahe mo, pagka after ng sala o di kaya sa sujud, sa puso mo, Okay? So yan ang tinatawag na istikhara. Di ba? Limarin natin i-comment. Okay, PM sa akin yung uh, dua, uh, hingin nyo sa akin sa PM yung dua at insya Allah, ko sa inyo. So hanggang dito na lamang mga kaibigan, mga kapatid, yung matatalakay natin sa hinggil sa napakagandang pagsa. No? Naway napulutan natin ng aral at naging kapakipakinabang sa atin. Maraming maraming salamat mo sa inyong patuloy na pagkikinig. pagsusubaybay. Jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Ako po inyong lingkod na si Abu Hanin Ibn Abdullah وآخر دعوانا أن الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته